Yung pumasok tayo na daming pulis, walang tao. Oh, sir. Kasi ko nga po, wala na doon. Kaya mag-adjust kayo. Kasi hindi gusto nyo. Doon nung wala, hindi doon sa marami. Daming tao dyan, marami pa yung pulis kasi yung tumala. Hindi yung ano Muslim, sir. Sa tawa. Yung ata napasok sa mga ATV. Hindi yung Muslim. Marami tumadalo. Mga kabataan ko, hinangat ko rin na magkaganyan eh. BMX? BMX eh. Saka inaarkila yan, di ba? Pinaparkila yan eh. 50 centavos. 5 minutes. 10 minutes. Hindi naman. Mura. Diba? Okay ah. Pwede na. Saan yun? Pulis-pulisan. Ano sa harapan lang yan? Panlibang? Ah, ito! Pulis ba dati yan? Pulis, anak ko. Wow. Pipilitin ko. Yung nagsabi niya, yan ang tumor niya. Kung ito, malayo na puso'y ganito. Damdamin ang puso ko, pero ang ganda, iba. Ito, naghihintay, balik. Stop mo muna. Sabi ko na, palis na rin. Stop mo na. Big, just big. Labas tayo. Labas tayo. Para di makarang sa mata. Labas tayo. Thank you, sir. Okay, pagdagaan niyo na muna. Go! Sir, ingat sir. Ingat kayo, sir.